Guys, kukuha kami ng siso. Halo namin sa kalabasa. Yan o, may okyang pa. Masarap to ihalo sa kalabasa. Ginataan. Dahil malapit lang dito yung pinagkunan namin ng kalabasa, diretso ligo na rin sa ilog. Namin to. Hindi kasi siya kasama ng nakaraan. Namiss ko to maligo sa ilog. Matagal-tagal na rin di nakadagat-dagat. Mag-ilog-ilog naman tayo. Oh, dami kong ukyang nakuha. Baka maliliit. Nakaliliit. Pangpalasa sa sabaw. Yung kuya. Pwede rin siguro yan. Igataan na. Oo, sama-sama na eh. Karamihan o. Apat na. Akala ko marami. Napunta ka sa ganito. Oo. Pinuntahan niya yung pinuntahan niya. Kasi ang daming ukyang. Nakakuha. Nakakuha ko bunog. Wow! Oh, sige mo tayo nagyanan. Sayang. Biglaan kasi ito eh. Yung ano mo? Wala tayong lagay. No way! Ay, Pokemon! Sige, tapos wala yan atay na ko. Ikaw ang ulamin namin. Okay, tumula na gawawit. Dapat lagi nang naka-ere ang alat din sa likod niyo. Andun ka bahay niyo? Kita ko kanina. Bakit? Nagkatakas. Isa man yun. Kawa naman. Sabay ganun. Tunog sa mo yung sagsaw. Tunog sa mo yung sagsaw. Wala nga ro, danapin ko eh. Huwag maging pagikan tayo. Pwede ay na yung ano niya ate. Sa ulo niya. Maganda yung doon nagala ima-ima. Kung sa sombrero na lang ilagay. Pag walang makuha, di wala eh. Ibang luto eh. Kalilit pa rin yung ukyang. Ito pa lang nakuha natin guys. Ante, lagay na yan. Ngayon ay sinabot na. Dami na siguro eh. Hindi yan na mahawakan. Wala naman alam ng baka. Kaya ka nagbigyan ng lason. Wala. Nakababad sa tubig. Kakaiba ka talaga tita. Isa ka talagang ngenyo ng kartehan. Sobrang linis guys ng Tiligaya. Ayaw niya ng ano. Nagaingat lang ka mga ante. Dami ko nakuha ang ukyang. Dito lang ako oh. Kaliliit na. Oh, tignan mo oh. Pangamoy lang mo sa kwan ito masarap na. Ang ilap ng susunod na agad. Ang tawag. Kaya no, nagpupulot ko lang ng dapat. Wala na talaga yung mga ano. Hindi, pagbaha kasi nakaagad na sila. Kasi ilan lang yung naiwanan sa maubos na sila. Uri basi ito. Hindi ka na nagbaha kapag tagal na yun. Maula. Ito naman wala naman sila. Ito tabong. Ito matapon na oh. Magnagang to. Maglakad na. Check. Paglagay namin sa ano. Makabuyan lang daw yung kalabasa. Oo. Wala eh, matuman. Para lang may pang sahog kami sa kalabasa. Namimiss daw nila ang ginataang kalabasa. Instead na crab, ang lalagyan natin dito to. Suso at tolya. Tiyaga ng pagganap ng ulam. Miski masiro, ganun talaga ang buhay. Dami? Marami na po sa yan. Hindi ka tahimik ka, marami pala dyan.
Nandiyan siya sa may lumot-lumot na. Oo, kahaba. Ito kita ni Gigi. Kaya ni Gigi siya na. Oh. Sana yan. Mukhang siya na malalaki. Oh. Dito ko, dami dito. Isang ganun lang, oh. Pero yung mahaba lang kasi iba yung Maliit. ganito kasi guys, yan. Hindi yan kinakain kasi ano, magaspang daw, parang bato. Pinalakalis dyan Gigi ah. Kaya nga, kadami mo kasi. Ate, lalagyan. Oh, sa'yo. Ayan guys, ano rin, tsaga-tsaga din namin. Marami rin kaming, Dami na! Malalaki dito banda, no? Pwede nang pang ano to ah. Maray, may pansaw na sa kalabasa. Oh, yun na. Walante! Ayun pa may kapte doon. Veterans ka talaga, antipasin. Pasing talaga, oh. Parang karnay lang, oh. Saan pa ba nagmana ang ano, anak? Parang sandan, magaling din. Lahat sila. Lahat sila. Ayaw na nila magpagilid. May mga pubya na sa ano ah. Papaan ah, butin dyan sa tipaseng. Takot, guys. Takot magkamasipit. Pagulat din kasi. Kaya bigla kasing maggalaw. Baka mabutas yung Doon din sa kabila eh. Meron. butasan na. May antay mo yan, mabutas na yan. Kalaki pa naman yung isa. Yung pinakamalaki yung sa akin. Sama natin sa gata. Kita mante. Yan. Ano hipakan? Guys, hipon, guys. Kami doon sa kabila. Ikutan nyo doon pag na ano na. Pag nabulabog na sila eh. Ganito rin tayo ante no, nung kuhan. Nung isa lang yun na ano eh, nagsunod-sunod. Ay na ante! Sarsam! Bilis ante! Ante, bilis! Bilis! Ito! Hawakan ito! Saan? Ito yung kamay ko. Sige, yan o yan. Ito, sige. Baba mo, yan yung likod niya o. Sige, alimango pa more. Ito. Maraming kamay kasi. Wala daw eh. Sa prank. Ano yung dulo ng kamay ko? Yan o. Pero hawak mo pa. Sa loob! Ha! Ayan! Ito! Ay ka! Ay! Hindi ako na ito ate! Durog na rin na! Hindi, ito. Yung totoo bukas pa? Aray ka! Ay! Aray ka! Aray ko! Kamay na lang natin! Nadordor na! Lagay mo to. Ang manager natin nung Ano manager? Nilalamig na guys. Nilalamig na si Auntie Ligaya. Pinaahon na namin. Hala, yung mga abot-abot ang ano yun dyan. Ayos, nakailan na tayo. Akala ko ano joke mo? Ito! Wala ka niya! Nandiyan niya! Ayun na nga, yun eh. Saan mo to? Teko po. Huwag ka na magkapa. Baka pagkapa mo may Guys, ang dami na namin kuha. Wala, ang dami na nating ano. Tanungin mo muna kung sino nakatira bago mo ipasok yung kamay mo. Bang! Ay! Ay! Pero na naman!
Kita mo lang yung butas. Sure, tutungin ko ah. Oh guys, uwi pa kayo ah. Nawala na si Suso. Nabulabog na kasi. Sabi niya, kay iingay nyo kasi. Check. Ayun. Oh. Sama-sama na yan guys. Ito na talaga yung totoong gata. Oh, saan? Ba yung makuha natin? Kape? Oo, nahawakan niya na itas na huli. Ito mo kasi hinagis. Dito, nang dito banda. Pati mo kuha niya na rin sa mukha. Wow! Ano sabi niya tayo? Wow! Ihanda mo na kasi yung lalagyan mo. Pag nagsigaw te, iungap mo na yung lalagyan mo. Baka nagpangilid pa eh. Kapain mo pa dyan. Sayang pa yun. Tapos akin napunta na bitawan ko tong camera. Nalipas ka. Dalawang kamay yung magkuha. Makigtut. Meron ka na nung nakita. Sabi ko sa isang pasada pa, meron pa yan eh. Ipasakot siya lang niya siya. Siniscrub ka rin pala eh. Siniscrub. Pang na. Ayaw ko pa susabot. Oh, meron pa oh. Nagpasada. Natadawa mo ako. Gaya natadaba mo? Secret. Walang clue. Pero maliit yan. Yung isa malaki yung ano kasi na video. Sa kabila, marami dyan. Bigla na lang magsabit sa kamay. Dito yung bahay nila banda. Bigla magsabit sa ano. Punta nyo kayo mga butas. Hindi naman siya ganun kasakit. Kasi maliit lang naman yung ano niya. Kahit sipitin kayo, hindi ka naman kasi maliit lang. Mas masakit pa masakit siya. Nagulat ka lang kasi yung pagkapit mo na sa kanya. Maggalaw kasi. Ano kasi Gigi ulang po ha? Wala na. Natatain ka. Akala mo natatain ka na eh. Sandali! Isa, dalawa. Ungap mo na, ungap! Ang dami na. Kamaya mabuti. Mas magaling ako magkamod. Sabi ko isang pasada pa eh. Hanggang alas 5 tayo to eh. Buti nga ka mo, laging nakadapa yung ano niya, hindi ko. Hindi yung nakakunisip ka. Delikado ako. Hindi ko na magkapa. Baka pag may nakapa ako ay may tapon. Nawala ang pinaghirapan. Tayo mo na! Tayo! Dali! Dali! Ay! Aray ko! Kalit-lit eh. Wala, kalaki talaga yun. Yun ko yata na. Nakadami natin Ako nakukuha dyan yung malaki siya. Pinakuha ko talaga. Parang hindi man ikaw nagkuha. Parang hindi kinakain yung malaki na yun yung. Kinakain na hindi kasing yun. Diba lahat ng nakaraan natin, yun ako natin nung nakaraan, mataba daw siya. Ayan, sino naman? Huwag kayong kakawala guys ha. Patayin ako ng mga kasama ko pag nakawala kayo. Sigurado. Wala silang maulam.
Best in. Yung kapaan pala dyan, te. May expert. Ano at himak? Oh, ikaw na ka. Kalaki. Eh, patingin mo natin eh. Dalawa. Dali. Oh. Ari, kalaki. Wow! Ganyan Ganyan tayo na. Makakakit kasi ako dun sa gilid. Tepe. Saan? Andun na. Hindi ka na. Ito na eh. Hala guys, oh. Ang dami namin nakuha. Tingnan mo si Auntie Pusing, oh. Walang takot talaga to. Sige, salusal mo sa ulo. Makasalubong mo yung sobra dyan. Ariko! Kaling. Oo. Oh, nawala na. Ah, hipon ka Hala, lang. guys. Oh, guys. Oh. My God! Huwag ka na mag-ano. Huwag ka na mag-ano. Kaya sa'yo. Aray ko! Sama-sama na to guys. May suso, may rodang, may hipon, may bunog, may okyang. Wala akong makapat talaga. Diba? Kabilis ng kamay nante. Meron na naman oh. Wala, kape. Ay! Kaya ako nga dyan ng pen. Yung kape, yung kay Auntie Pusing, yung sumunod ay susuuna. Tignan mo, nagtyaga-tyaga lang tayo, no? Kung nag-alis tayo pa. Bakit yung nakuha nyo yung nakaraan? Kunti lang? Ito lang. Pero nakailang ano rin kami eh. Kape. Oh. Pa ako na yung girl. Pag nagtyaga ka talaga, Sarap dito, oh. Sarap paligo. hindi ka uwing luha. Siguro, pag yung mga nanonood ngayon, naiingit maligo, o no? No? Gusto nyo maligo, ano? Ha? Oh, di ba? Ang sarap-sarap maligo, oh. Naku. Summer na summer. Oh, di ba? Naligo na, nakakamon ka. Ito na naman. Parang maganda dyan. Mauna ka antay. Wala kung tayo lang po. Wala na makakamul nga ko. Mauna ka baga. Sunod kami antay. Tamo? Wala, ipon! Hop, wait. Hop! Hop! Wait lang, wait. Oh! Kapa lang yan ay! Galing ako dyan. Kaming dala! Paano mo bagay nakapaantay? Pang! Ay, pang! Wala kayo! Sige na nga. Sarap to guys, oh. Sarap na itong ikirog. Aray ko. Magnet daw. Magnet. Magbagay na rin ako ng magnet. Wala kaming lagayang alat. Ito ay wala sa plano. Aray ko. Dahil wala kaming pangsahog sa kalabasa, ito na. Ayan, oh, ano yan? Hipon! Magnet talaga ang hipon. Hello, may bugi-bugi pa siya, oh. Bugi-bugi, oh. Sige, siksikan tayo. Galing. Tulak pa kitanda. Ay, malayo pa. Umaya, kubra na yun. Uy, bagi. Sakit sa mata. Makati yung kan. May ko nga rin magsubsob.
Ay, kapay na nanti masin. Kinain kami manting sa banda. Ipasa mo sa akin. Hindi, sige, sige. Mm. Aroy. Lahat nag-aroy. Nakalaki. Hipon. Wow. Kasarap yan, may bugi-bugi pa. Ayun na meron. Ay, talagang. Ano ko dami ni. Sobra-sobra na to guys sa aming panghapunan. Kala namin guys, masisiro kami, wala kami makukuha. Kasi dumaan lang talaga kami dito. Naalala namin kasi pag naligo lang ang purpose lang talaga namin, kumuha na ay mag-harvest ng kalabasa at saka maligo dahil sa sobrang init din. Try namin dumaan dito sa pinagpunan namin ng suso. Pinerte kami guys. Oh my God! Nakukuha ko, ipon. Hala, ipon ho at kape. Sabi ko, nagasama sa lalat nante. Tara na, tama na yan. Much later. Una na kami, ante. Uncle. Bye-bye. Thank you. Yan, may take out kami, kalabasa. Salamat sa kalabasa. May panggata na kami. Matakit pa tayo ng nyaw. May pangulam ang Team DFL mamayang hapon. Buha pa tayo ng aswing. Ayan o, malunggan. Guys, may nadaanan kaming bunga ng malunggay dito. Nagpaalam po kami sa may-ari. Sa puno. Ay sabi okay lang daw kasi wala naman daw kumukuha. Dali ah. Ay, tama na isa. Dami pang ano dito. Lang ka. Ang dami no. Yung iba hindi nila kinakain yan. Yung bunga ng malunggay. Ang sarap kaya niya. Yan guys, ang aming nakuha. Yes! Ayun o, nakabang na magsigit po. Igagataan namin yan guys. Sama-sama na yan sila. Sama-sama. Sa ano, may libre kaming kalabasa. May malunggay. May sili. May sili. Bigay din po nung may-ari. Thank you, Ate Pe. Gagataan namin yan later. Guys, may nakuha kaming laki bunog. Ihalo na rin yan. Ginataang halo-halo. Lahat na yan. Ginataang sama-sama na ngayon guys. Much later. Hi mga ka-dragon! Agustuhin na natin ang ating hinarvest kaninang kalabasa. Ayan na yung kalabasa na na-harvest namin. So yummy. Parang naksat Nilaga ko sa video. guys. Napakabango niya. Dito kami kakain sa gitna ng ground. Ang bango! Bawang sibuyas pa lang. Ilagay na dyan yung kwan. Ito guys ang aming gagataan. May tulya, may suso. Kulang pang ano. Ang kalabasa na bagong harvest. At ang Guys, lagyan na natin ang kalabasa. Malunggay. Antepe. Tignan natin yung kalabasa ng antepe. panglaw. kanina. Yan guys, yung pinakaupa namin na nag-harvest. Thank you, Auntie Fe. O diba? Tapos dun sa baba ng ilog, ay baba ng pinagkunan namin ng Kalabasa. kalabasa, ilog yun guys. Doon kami kumuha ng sahog. Ito naman ang suso. Yan, pagsasama-samahin na namin guys sa gata yan. Tsaka
Tulya. Malalaki ba ito? Ay, yung mga nakuha ko kanina, yung isang pisto lang. Malalaki. Ito guys, lagyan na natin yung pangalawang gata. Ihuli natin yung unang-una para creamy siya mamaya. Kasya na dyan. You know, sarap po. Ayan guys, lagay na natin ang malunggay. Lagay na natin ang sili. Kami sa gilid-gilid. Sabay mga butas-butas katakot ko kasi. Nabutas? Okay? Lagay na natin guys yung unang gata. Lagay na guys ang suso. Ang tulya. Saka yung tulya guys. Ganun rin. Parang paella na to ah. Nagadilaw na yung ano niya, sabaw. Sa ano siguro yan, talangka. Nagtakwak pa. Pan muna natin guys. Wow! Ang sarap! A few moments later. Abang salamat sa biyaya. Pinagkaloob sa amin na magamit namin ito amas. Kalakasan sa patuloy ng mga paglilitis sa amin. Na may susang dakilang tagapagligtas. Amen. Kain tayo guys! Pagbugwan nga. Tikman natin ang luto ni Chef Joan. Charot. Ang luto ni Madonna. Ay, dalawa sa akin. Hala, guys, may nag-away sa akin. May nag-aaway guys. Wala kayo. May hipon pa. Kaya na like. Dito lang ako taga-video. Sige, ako taga-video. Hello. Lagyan mo nga ng kwanto doon. May galit ka sa amin. Ayaw mo lagyan ng Soft drink, may soft drink. Wow! May libre si Alec, oh. Ano kaya meron? Talagang may galit kayo eh. Wala yung alimango. Ba't wala yung alimango? Naligigit sa amin. Wala pang hipo. Lagyan mo nga. Tingnan mo isang malaki-laki. Wala si Eunice taga-supsop. Simplang yung motor. Kamotor? Wala. Isin ba? Simple lang siya dun, oh. Doon o. Paano isa lang yung hawak niyong kamay? Doon o sa kauyan. Nausok ka. Hindi man totoo. Wala ng tipasing oh. Ano, nagkwan na to. Ginanap yung suso. La, ang dilaw niya, in fairness. Parang wala man lang ano, crab. Ayan, wala rin ako. Dito nyo ilagay oh sa ilalim. Dalawa sa'yo guys. Ating dalawa. Ay, dito ang dante. Kuya Alex. Kanya akong ano, sili. Sa hirap dukutin yung laman ng tulya, guys. Masyadong malalaki. Dapat may lagayin tayo ng ano. Abot mo nga yung tino. Kaya nga, Magkamay na lang ako. sarap ng suso. Wala, sili ka pala yun. Napula. Palabasa ng akin. Ako panausin ko sa video. Naibat yung damit ko. Kaya nga lang yung sentro para pa. Guys, ito rin yung t-shirt namin na bago. Nagpatatak rin guys. Tapos may ano rin siya sa likod. Channel, YouTube channel. Gusto lang po namin magpasalamat kay Sir Ben. Siya pa yung gumawa ng logo namin. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Bait naman ni Sir. Libre lang yun. Libre guys, po ah. yun. Tulong niya raw sa DFL. Kasi natutuwa daw siya sa Sa team. ginagawa naming pagtulong-tulong sa mga katutubo. Pala kapula eh. Oh, kadaming ano. Maalig eh. Maligi siya. Dali kasi Kuya Ulan, dapat ano lang yan eh, walang nakuha. Dapat kalabasa. Yung kalabasa lang. yung gata lang. Yung gata lang. Palabasa lang ako. Parang daw maglinaw yung mata mo, eh, nasa tabi mo na eh. Hindi mo pa nakikita. Ilagay mo yung soft drink. Sa tabi mo na, hindi mo po maramdaman. Hindi mo pa makita. Manhiday. Manhid. Salamat po pala kay Ma'am Malo. Salamat. Hello po kapatid.
Belated happy birthday po pala kay Ma'am Jessica Salazar, kay Ma'am Jeneline Burgos, kay Ma'am Maria Ibe, kay Rames Tomas, Priscilla Alcaya, at kay Dana May Ramirez. Happy birthday po! Enjoy your day! Bye guys! Bye guys! Ita?